Wow! Philippine Hawk Eagle. Pwede kaya sila maging pet? Ay, bawal pala. Tama. Alam mo ba, na sa online ay pwede kang makakita ng iba't ibang mga taong nag-aalaga ng mga wild animals. Yung iba ay hinuhuli, kinukulong, at hinahunting for sports. Pero pag-usapan muna natin ang banog. Ang banog ay isang klase ng ibon na kabilang sa birds of prey. Ang birds of prey ay anumang ibon na kumakain ng ibang hayop. Katulad ng rabbits, fish, lizards, and other birds. Tumutulong din sila sa pag-maintain ng ecosystem sa pamamagitan ng pagkain ng matatanda, may sakit, at may hinang hayop. Alam mo ba na maaari kang tumulong sa pamamagitan ng 3 R's and 1 S? Shane! Paki-explain mo nga sa kanila ang 3 R's and 1 S. Sure, Vhie.